So for today's video vlog nga mga sir ay pinapunta po tayo ngayon ni Boss Roel Mendoza ngayon dito sa Salapungan, Tarlac City. So meron po kasi siyang i-sponsor sa atin na chicken pipe para sa Honda TMX 125 Alpha natin. At nandito nga po tayo sa shop nila sa RM Mendoza Brothers Muffler. Ayan. So ito po yung shop nila dito sa Salapungan, Tarlac City. So along the highway lang po ito mga sir at meron din po silang branch dito sa may Cagayan at sa may Bulacan. So ito nga mga sir, gumagawa rin po sila ng iba't ibang klaseng parts and accessories basta gawang stainless po yan. So nagkakalkal din po sila ng mga tambutso, pati mga 4 wheels, mga truck, kayang-kaya po nilang gawin, mga cutting na letra, tapos mga grills, ayan, kahit ano pang gawa sa stainless. So ito po yung motor natin mga sir at ito po yung shop nila rito. So maraming salamat po kay Boss Roel Mendoza na may-ari ng RM Mendoza Muffler Brothers. At shoutout din pala sa mga tauhan niya. Ayan, so ito po yung gumagawa lagi dito sa motor natin. Shoutout din kay Boss Freddy Concepcion. At nakauwi na nga tayo dito mga sir. Ayan, ito po yung itsura nung chicken pipe. Yung retail price pala nito mga sir ay nasa 2,000. Tapos yung presyo naman ng Supremo mga sir, yung chicken pipe ay nasa 2,500. Tapos yung pang wave ay nasa 2K din mga sir. Ayan, so meron na rin po siyang built-in pipe bracket dito. May nakaukit dyan na RM. So bali cutting na CNC yung pinanggamit nila rito. Tapos ito po yung elbow niya at napakakapal din ng tubo. At bago tayo magsimula mga sir, kung bago pa lang kayo sa aking munting channel, ay huwag nyo sana kakalimutan na i-click yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para sa tuwing nag-upload tayo ay lagi kayong ma-notify at lagi kayong updated. At simulan na natin. So bali sa sound check nga po pala natin siya dito sa Honda TMX 125 Alpha natin at i-install po natin siya dito. At susubukan nga rin po natin siya dito sa Honda TMX 155. At alam ko naman po na isa lang po yung sukat ng tambutso dito mga sir. At isa sound check na rin po natin yan mamaya. Magbobomba-bomba na rin po tayo dito mga sir. At yung mga tornilyo dito mga sir ay isang sukat lang din, pati yung nut dito mga sir. So tanggalin na rin pala natin yung plastic na nakabalot dito sa chicken pipe natin. At higpitan na rin natin yung nut dito. So kontrain nyo lang yung ehe dito sa kabila. At magsa-sound check na nga rin po tayo dito mga sir. Sound check. Pag tumagal pa yan siyempre makakuha.
ang tempo. Jenson, Maraming dumadaan boy. Babad. Hindi naglilimit. Hindi. Ay maglilimit ka tayo. Mga 1 minuto na sige. So kapag ka uminit na yung tambutso dito mga sir, magiging ganito po yung kulay nung elbow niya. So normal lang po yan mga sir na magkulay brown. At hindi naman po gaanong maingay yung chicken pipe natin dito sa Honda TMX 125 Alpha natin. At kakalagin nga natin yan mga sir once na lumamig na dahil ikakabit din natin ito sa Honda TMX 155. So ipapakita naman natin kung ano po yung tunog nito at kung ano po yung magiging itsura niya kapag ka nakabit na dito mga sir. Nung nakabit na nga natin mga sir, ganito po yung magiging itsura niya. So wala pong sumasayad dito sa mga ehe ng bolts at wala pong sumasayad dito sa prenos natin sa likod mga sir. At talagang plug and play lang siya. So kapag i-kick natin, hindi rin siya sumasayad dito sa tambutso natin. So malayong malayo po siya dito mga sir. At magsa-sound check na nga rin po pala tayo dito sa Honda TMX 155 natin. Bombay nila. Okay. Dito na nga po magtatapos yung video vlog natin sa pag sound check at test drive ng chicken pipe ng RM Mendoza Muffler. Ayan, so kung gusto nyo pong bumili ay pwede po kayong
mag-direct dito sa shop nila or mag-PM kay Boss Roel Mendoza. So maglalagay na lang po ako ng contact number niya at yung Facebook niya mga sir. Ayan, at dito na nga po magtatapos yung video vlog natin at huwag nyo nga po sana nakakalimutan na i-click yung subscribe button pati na rin yung notification bell para sa tuwing nag-upload po tayo ay lagi kayong ma-notify at lagi kayong updated. And thanks for watching. And I'll go